udto sa tanan, maayong buntag, maayong gabi sa ubang karon pa ko nakabalik live after pila ka tuig man siguro. So magbuhat ta ninyo og lumpia. Birthday sa akong anak and basing na mo diri mga amiga niya. So at least bisan ginagmay natay maikadalit sa tuang mga bisita. So kumusta naman ang tanan? So dugay-dugay na sad ko ka live. Um, na-monetize sa akong channel pero nawala because more than a year ko inactive kay nasakit man ako anak and unfortunately she passed away. So gibawi sa YouTube. So di na ko monetize karon. So karon ning kamot ta punta para mabalik tag monetize. So nanata ko'y pundo nga 2,500 pero nawala pa sayang. So I hope sa akong mga subscribers, I hope continue ko niyo isuportahan para mabalik ang ako monetization status. Sa mga wa pa naka-subscribe, please do subscribe sa akong YouTube channel. Ako si Antoinette. So, di na ko kanito Tony kay I decided na di lang siya for cooking. So, most of the times mag-travel ko. Mato kong mga laing lugar. So, ano, kaon ko. So, gusto na ko i-review ko no kay ang food. So, let's see. Okay? Okay. So, nagbuto kong pork lumpia. So, kumusta naman karon ang mga tao? So, diri sa Cebu, kaya nako sa Lagos City, Cebu. Most of the time init, but there are times na makalit ulan o kusog. Diri. So, sa inyo ha, kumusta ang weather? O pa dyan view. So, I hope na unta mo view mo. Please kog share sa ko ang YouTube channel. Silent uta na ako pero gado ako. So kani pork lumpia ra gid ni siya. Di siya pork or sa Shanghai, lumpia Shanghai or something. So lumpia ra ni siya nga baboy, gibutangan na akong carrots and then gibutangan na ko og kanang mga seasoning. Magic sarap, MSG, and salt, pepper, taste. Ora. And make sure that the lumpia wrapper that you're using is unsalted. Kaya duha ba nakaklase, salted o unsalted. So, mo na akong gibutangan ng seasoning because unsalted akong gigamit. Kaya kung salted inyong gamito niya, inyo hapang butangan o seasoning inyong kanang pork mixture. Hello sa tong two viewers sa karon may hapon sa tanan. Salamat kaayo sa inyong pag-view sa ako ang YouTube channel. God bless you. Thank you so much. Please continue to subscribe to my YouTube channel. Like and share di ay. Kay karon pa ko ni balik og active sa ko YouTube channel. So I hope kanunay ko ninyong ubanan. So by the way, salamat sa 3 viewers. Good afternoon gikan sa Cebu. It's 12 o'clock. Wa pa ko'y paniud to. Supposed to be mo ni paniud to pero wa pa ko kapuman buhat. So pork lumpia ni. So simple nga pork lumpia. Pork lumpia na shredded carrots and then seasoning. Maura. Maura gid siya. And then unsalted lumpia wrapper. So dili ni siya lumpia Shanghai. Salamat sa 11 viewers. Hello. May hapon sa tanan. So ang uban ganag lumpia Shanghai but since gusto rin kong simple luto kanilang sa for today. Salamat sa pag-like. God bless you. Di na ako kay Bao. Karon pa ako ni balik sa YouTube. So di na ako kay Bao kung sa kanang kuri-kuri on diri. Salamat sa 8 viewers. May hapon. So asa man mo karon? Please comment down below. And then siguro after na lang aning live kay wala ko kabalugyo dun sa mga pisit-pisliton. So sayang no. Daghan bitaw mga friends na ako moingon sayang kay wala na monetize akong channel. Nanata ko'y pundo nga 2,500 pesos pero nawala pa gyud. Wala ko nakubra ang ako ang earnings. So sayang jud kaayo. So I hope mabalik to. So I hope i-share ninyo akong videos para daghang mutanaw ug ma-monetize ko balik. Isa may nagkanahag income diba? All of us kailangan ginakaroon panahon na labi na grabing inflation sa Pilipinas bisan asa
as mahal ang mapaliton. Sa una, 1,000 pesos, daghan na kag mapalit. Karon, pwede na lang yung gamaya. So, lahi na gyud ang panahon karon, di ba? Aside ana, gisamutan pa sa panahon, init kaayo. Ang panahon karon summer 40 plus diri sa Toledo City, Cebu. I heard sa Luzon it's more than 40 degrees Celsius. So, kuan, inana kainit sa Luzon right now. Okay? So how about sa inyo ha? Asa man mo karong dapita, please comment down below. Ako kay ba sa pisliton ani kay maglahi na siya. Karon pa jud ko nakabalik og live sa YouTube. So okay ba sa pisliton? Let me see. Asay comment box ani. Ano ko kabalo? Hindi man siguro. So ano ni? Okay ba? Di okay ba? Asan makita ang mga messages diri? Pasensya na gyud. So, there. Salamat kay sa mga nagtan-aw sa akong channel. Okay, so once again, nagbuhat ta karon og pork lumpia. Pork lumpia for this afternoon kay birthday sa akong anak. So just in case, pasensya mo na nagbitay kana pana siya para di makabot sa ako mga iring. Ani sa ko ganang sulograph kay muka. So Francis na nga pana actually kung gibitay diha. Okay. So yeah, sa mga kaibaw na, I just want to tell you, karon ra ko ni balik sa akong YouTube channel. Taud-taud ni akong channel 5 years na. Na-monetize na unta, but unfortunately, katong nasakit akong anak and she passed away. I was inactive for more than a year, so gibawi sa YouTube. So, back to zero na po ko. Akong earning at 2,500, wa jud na ko nakubla, so sayang. So, I hope sa akong mga subscribers, tabangi ko ninyo, please watch my videos and share my videos, like them, para makabalik o monetize akong channel. Okay? So, salamat kayo sa mga wa ni biya na ako na kanunay na sa akong channel. Thank you so much na wa ko ninyo kalimti. From my heart, I pray na i-bless mo sa Ginoo for being so kind and patient nga karon ako nakabalik sa akong YouTube channel. Okay? So, pasensya na mo. If di ko kabasa sa inyong comments kay di na ko kabalo sa akong pagkuri-kuri. So, sabihan na ko mag-usap. Okay? So, manatag buhat sa tuang. So, ibuong mo basing akong gistrain. Basta siya ako strainer kay daghan kay siya mantika. Pre-cook na ako, half cook daan ang meat niya. Because I found out na mas lamig siya kung i-pre-cook ang karne. Ngayon, mas tayo. Okay? So, there. We're done. Actually, nagluto kong humba. Karon. Ito muna ako. Manani. Muna siya ang last one. So, after ani, magprito na ta. And everything. Okay? Let's go. So, magluto ko actually kung karon kay birthday man. So, gipalatan sa na ako ang baboy. Kasi every time magluto ko, ako ginalatan. So, here. Saan mo pagbali? Okay, there. So, muni siya. So, latan ang baboy. So, paglataan ni, essentially mo kinatangtang ang tiles. Muna siya ang tiles na natangtang. So, butangan ko ni water and then ang pork, kay namin ni siya salt, pepper, magic sarap, black pepper, ano ba ko black pepper? MSG, and Sprite. Ang Sprite ang magpahumo kung magpalami ang humba. So, ato rin siyang tangtangan og mantika. Tangtangan na nato ng mantika. Ay, kitkabasan ako. Hi, Lanari fan. Yes, thank you. Yes, ano to, humba. Bisaya humba. So, hindi, ano pa siya,
kuluan para lumambot yung baboy. So, may pepper, may salt na siya, may MSG at saka magic sarap, then Sprite also. So, konting ano pa. Gusto natin maano yung achieve yung pagka-brown color. So, mga ilang minutes pa. Okay? There you go. So, pa na natin. Ayan. So, thank you so much. Check ko if nakasubscribe na ko sa'yo. Salamat sa support. Marami ako lulutuin ngayon. Aside sa lumpia, pork lumpia, magluluto din ako ng pansit. Yung pansit na may canton. Ito yung gamit ko na may bihon. Yan. Kasi 18th birthday ng anak ko. So, baka pumunta yung mga friends niya. So, at least may kahit konti may pakain kami. So, yan lang. Lumpia, tsaka humba, at tsaka pansit. I think tama na siguro yan. Hindi naman ganun kadami yung mga kaibigan niyang darating dito sa bahay. Thank you so much. So, hindi, nasa siya, nasa kwarto niya. So, hindi ko siya pinatulong. Siyempre, birthday girl. So, relax lang muna siya dyan. Tapos, pagluto niya, ipapatawag ko sa kanya yung mga friends niya. Kasi nasa probinsya lang kami dito sa Toledo. So, yung mga friends niya, malapit lang, tricycle lang, isang tricycle lang, ilang minutes lang. So, for sure, pupunta na yun dito. So, thank you so much. Teka. Ngayon lang kasi ako nakabalik ng YouTube channel ko. Lanari Fan. I'll check your channel and I will also send you my support. So thank you so much. Tag out na ako. God bless you.